Sa among mangga mga Jobs. Yun, dako na itugda ng mangga. Nilulong sa una. Muna yung bukid sa mga Jobs. So, mga bukid. Karon na ato ko sa palod ko kay ano ko ilod ato ko sa kung mga gagawin mga Jobs. Have a nice morning mga Jobs. Ito ang nindot nga talanawon mga Jobs. Morning mga Jobs. Yan mga Jobs. Napakanindot mga Jobs sa amo ang lugar mga Jobs. Mga Jobs, lugar mga Jobs. Yan mga Jobs. Yan ang bahay ng kapatid ko mga Jobs. Yan. Yan. Ang bahay ng kapatid ko. Yan. Bahay ng kapatid ko mga Jobs. Palod ako mga Jobs. Sirer. Yan sa mga Jobs. Ang ganda mga Jobs, diba? Meanwhile, napakadakos kahoy sa among mangga mga Jobs. Yun, dako na itugda ng mangga. Nilulo sa una. Muna yung bukid sa mga Jobs. So, mga bukid. Yan, bukid yun na mga Jobs. Napakagandang lugar mga Jobs. Ito ang palibot sa mga Jobs. Ang baulan ni Papa sa una, wanay tagad oh, mga raga ng sagbot mga baul ni Papa Mama. Yan ang tilim. Yan mga kahoyan diyan, mga kakahoyan, mga baulan pero wanay tagad oh, wanay mga kuan. Yan ang kalsada padong nasa Palanas sa Lulumpan ano siya. Yan ang kalsada manindot nga talanawon ng lugar mga Jobs. Okay mga Jobs.